Sa bibig na mismo ng Pangulong Duterte nanggaling, pagod na siya sa trabaho niya bilang Pangulo ng Bansa. Kaya sa command conference noong Lunes, sinabi raw niya sa harap ng mga pulis at sundalo na pinag-iisipan niyang bumaba sa pwesto. Kahit daw kasi porsigido siyang tuldukan ang problema sa korupsyon, illegal na droga at mga komunista, bigo pa rin siya. I do not think that I can fulfill my promise to the people. While I am not against or angry against anybody, my chase against graft and corruption seems to be endless. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang sibakan sa gobyerno. Pinakahuli nga rito ang mga opisyal ng Nayong Pilipino at ng V-Luna Hospital na tinanggal dahil sa mga questionabling transaksyon sa gobyerno. Nasampulan pa ang controller ng Philippine Military Academy na si Hector Maranya. Sa harap kasi ng mga negosyante at diplomatic corps sa Malacanang kanina, nilagdaan niya ang kautusan na patalsikin siya sa pwesto. He malversed 15 million of the cadets' allowances. Send the guy to hell. That's an order. Di naman pinalampas ng Pangulo ang pagkakataon na magbigay ng mensahe sa European Union. Pinatayo niya kanina ang kinatawan ng EU para ipaabot ang mensahe sa grupo, lalo't isa sila sa maingay na pumupuna sa war on drugs. Who is from EU here? Any representative from EU? First of all, do not humiliate the leaders. Then, you can talk to them, pay him a visit. Pero pagdating sa sinasabing nakalusot na bilyong halagang shabu sa bansa, tila hindi raw kumbinsido ang Pangulo na totoo ito. And they suspected and they also presumed that it was full of shabu. And they just made an assumption of the price. But there was really none, and I am not convinced. Muli naman inulit ng Pangulo na wala siyang planong magpahaba ng termino, pero magiging problema raw kung sino ang papalit sa kanya oras na magdesisyon siyang magbitiw. I am hesitant to suggest a constitutional succession. I have nothing against Robredo. She's a lawyer, and you have heard her talk. But I do not think she can improve on anything here. Matagal na ako na nahimik sa inyo. Unang-una, wala naman akong nakukuhang patas sa mga balita ninyo eh. And I can say it, you guys are source of fake news. Now let me state the fact na nagsalita na ako. And that hearing will end up sa hukuman eh. So what's the use? Nagsalita ako para makita ng taong bayan. Ayoko yung bato ng bato. Tinablan nyo na ako sa GMA, tinablan nyo sa ABS, tinablan nyo ako sa ibang istasyon. Para sa akin, I hate to say this, but you guys are fake news. And the angle we use, ang gulo ng inyong balita, yung anggulo, medyo twisted eh. Anong sinasabi rito ng COA? Kontrata. Anong sinasabi rito ng COA? Paano ka nabayaran? May certificate of performance, meron kami. Now, as to the question of conflict of interest... Legal ang kanilang naging kontrata sa Department of Tourism. Kompleto raw ang kanilang mga papeles at mayroon silang certificate of performance. Sa katunayan, kulang pa nga raw ang ibinayad sa kanila para rito. Pagdating naman sa issue ng conflict of interest, ay korte na raw dapat ang magdesisyon dito. May utang pa sa amin ang PTB4. Okay? And I will stand on that. And I will say, kinakailangan bayaran kami dahil sinerbisyo namin, legal, may kontrata. Issue ng conflict of interest, hukuman na lang. Naniniwala si Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon na may malinaw na conflict of interest sa DOTE-PTV deal. Sapat na raw ang mga nasabi kanina sa Senado at base rito may criminal liability sina Ben Tulfo, Wanda Teo at ilang opisyal ng PTV. Graft daw ang dapat na ihaing reklamo laban sa kanila at hindi plunder tulad ng unang iminungkahi ni Senator Antonio Trillanes. I don't think you can make a case for plunder. Una, may ginamit naman yung pera for TV advertising. Hindi naman binusa eh. In other words, nagnegosyo sila. Yun ang masama eh. Yung negosyo, mukhang nabigyan ng ayuda yung negosyo ng kapatid.
Hindi ako makapaniwala, hindi nila alam yan. Kumbinsido si Senate Blue Ribbon Committee Chair Richard Gordon na may pananagutan si dating Tourism Secretary Wanda Tulfo sa kontrobersyal na 60 million pesos tourism advertisement deal. Ayon kay Gordon, gusto niyang irekomenda na makasuhan ng graft si Teo at ang kapatid niyang si Ben Tulfo dahil sa maanumalyang ad deal. Si Ben Tulfo ang may-ari ng Bitag Media Unlimited Incorporated, ang block timer, na nagpapalabas ng programang Kilos Pronto sa PTV4 kung saan inere ang ads ng Tourism Department. Si Ben Tulfo ang host ng Kilos Pronto kasama ang isa pa nilang kapatid na si Erwin. Iginiit ni na Teo at Ben Tulfo legal ang transaksyon at dumaan sa tamang proseso ang deal. Sinabi ni Gordon, pati na ng ilang senador, mahirap paniwalaang hindi alam ni Teo na napunta sa programa ng kanyang mga kapatid ang mga ad. Si Wanda is armed. She's a cabinet officer. Dapat alam niya, alam ng staff niya na yung ginagawa niya, binabasa nila ang kontrata, nakalagay doon specified yung programa ng kanyang kapatid. Dapat yun nabantayan. So talagang hindi maalis yung perception and maybe even a decision that there was a conflict of interest. Samantala, sa isang pahayag, sinabi ni Senador Antonio Trillanes, itutuloy na niya ang pagsasampa ng kasong plunder laban sa magkakapatid na Tulfo. Nakahinga na raw ng maluwag si dating Tourism Secretary Wanda Tulfo matapos ang pagdinig kahapon sa Senado kaugnay sa kontrobersyal na kontrata ng Tourism Department sa PTV4. Nadepensahan raw niya ang kanyang sarili hinggil sa issue ng conflict of interest. Medyo stress because of what happened. Pero ngayon, I'm okay. Medyo, after the hearing, nakahinga na ako. Because I was able to air my side. I was able to tell them that the contract went through the legal process. Bagamat alam raw ni Teo na posibleng conflict of interest ang nangyari, diniin pa rin niya na hindi niya alam na mapupunta ang pera sa kanyang mga kapatid. Pag nalaman ko, hindi ko gagawin yan. Why? Because kapatid ko si Ben eh. And of course, I will lose my job because conflict of interest nga. So naniniwala nga ho kayo na isa tong case, tama ho ba, na isa tong case ng conflict of interest? On my part, no, because I didn't know that it's Ben. Handa rin daw harapin ni Teo ang anumang planong pagsampa ng kasong plunder o pandarambong laban sa kanya. Nauna nang sinabi ni Senador Sonny Trillanes na pasok sa kasong plunder ang di umano'y maanumalyang kontrata. I don't think lulusot sa plunder. Bakit po? Kasi hindi naman ako nag-amass ng wealth. Because the money went to PTB. So paano yan? Kumuha ba ako doon? It went to PTB. So hindi ako natatakot ng plunder. It will never be. Magkaiba naman ang pananaw ni Teo at ng kanyang abogado sa posibleng pagsampa ng kaso laban sa ilang senador. We could file charges yung Ano po? doon sa administrative aspect doon sa Senado. Kanino po? Doon sa mga senador na medyo, alam mo, yung mga resource persons doon, they deserve some respects, no? Pero yung nangyari kahapon, para bang, alam na natin, na parang binabastos, ganito. Hindi maganda. Kaya pinag-aaralan namin yung aspeto na yan. Ako kasi wag na lang. Ikaw Tingnan natin. Just leave it na lang. Pero, Move forward na lang. Moving forward kasi ako parate. Muling mapapanood ang aking panayam kay dating Secretary Wanda Teo at Attorney Nelson Borja sa programang The Source mamayang alas 2 ng hapon at alas 7:30 ng gabi. Kausapin po natin ngayon ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na si Senador Richard Gordon. Senator, magandang tanghali po sa inyo. Maraming salamat sa inyong oras. Good morning or good afternoon, Pinky. Yes, sir. Good afternoon. So, just to be clear, Senator, ano ho ba ang inyong conclusion from yesterday's hearing? Well, kitang-kita naman na hindi lang para may conflict of interest on the face. Pagka ang magkapatid nagkontrata sa pera ng gobyerno, on the face of it, conflict of interest kaagad yun. Ngayon, para patunayan, mapapakita yan sa mga papel na pinirmahan. Na maaaring may obra na sinabi ang kontrata is between PTV at saka yung DOT. saka si kay DOT
at saka may kontrata si Tulfo, si Ben Tulfo at saka yung DOT, yung PTV. Pero it cannot be denied na talagang may relasyon sila magkapatid. Opo. And she's the Secretary of Tourism. Katulad Yes. na sinabi ko, hindi niya masabing hindi niya alam because she has all the advice and the lawyers in the department to review. And same thing is true with PTV. Yes, Senator, na alala ko po yung inyong sinabi nga kahapon, wala bang kahit na sino sa inyong departamento na nagsabi sa inyo na ito ay mapupunta. Pero talagang ang depensa, ang gusto kong malaman, Senator, ang defense talaga ni Secretary Teo is she did not know. And we understand, of course, that ignorance does not excuse anyone, sir. Pero kapag ganun po ba ang ginagamit na dahilan, o whether true or not, pero yun po ang kanyang alibi, meron ho ba lusot yun? Depende sa appreciation ng court yan. No? But ang sinasabi nga namin palagi, dura nagsedlex Malinaw doon sa Constitution, malinaw doon sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, na when you deal with your relatives, especially in the case of giving them benefits, nabibigyan mo sila ng benepisyo, talaga mahirap ipaliwanag na hindi mo alam. Lalo na at ikaw ay mataas sa opisyal ng gobyerno, ikaw ay sekretary ng isang departamento, na maraming abogado na hindi mo pwedeng sabihin, hindi ko alam o hindi ko naintindihan. Hindi ko alam pupunta doon sa kanyang kapatid. Lalo na ang PTV ay government agency rin. Kahit na agency to agency contract yon, dapat yung PTV nakita na rin na yung programang yon ay talagang black timer nila na kapatid ni Secretary Tulfo. So, mahirap ipaliwanag yun. Yun po ang sinasabi ng abogado ni Secretary Wanda Teo, Senator, that this is an agency-to-agency transaction. Hence, silang dalawa ho ang nag-usap at nagpirmahan at hindi naman po ang bitag. Government-to-government transactions, hindi kailangan ng bidding. But still, kailangan mo pa rin na ipatunay na talagang walang disadvantage sa gobyerno. Unang-una, hindi lang yan ang sasampahan, isa haharapin nila. Pangalawa, is that the best use of the money? Dapat, kung ikaw ay marketing ka, dapat alam mo ang market mo. Alam mo kung anong medium ang gagamitin mo. Alam mo kung mataas yung gagamitin mong TV, na mataas ang rating para aabot ka doon sa kontrata. 120 million is a campaign of a senator for the Senate. Hindi maliit na pera yan. At dapat nagamit yung pera niya sa isa pa, makikita mo, mukhang hindi talaga marunong I'm sorry, I have to say this. Biro mo, i-advertise mo yung pang-foreign commercial mo, yung anak. Niloloko ko nga kapon yung anak. Sabing gano'n, no? Dahil, ba't mo lalagay yun? Ang kinukuha mo, domestic tourism. Tapos naglabas ka ng TV commercial na sinasabi doon, Katanduanes nga sa Karamuan. Pero 1 year. 1 year yung palabas ng programa. Hindi mo sinasabi kung paano pumunta, limbawa sa Palawan, hindi mo sasabihin kung ano magandang puntahan sa Palawan, hindi mo sasabihin kung ano maganda sa Dumaguete o sa Bohol. Talagang palay ko, talagang minadali lang. It was the convenience of the transaction na andyan na yan at pinasok nila na wala akala nila, wala magtatanong. Yes, you know, Senator, you had a presentation yesterday, no? And for many who may not remember, of course, you were Secretary of the Department of Tourism. Looking into what happened yesterday, yung pagdinig kahapon, Senador, because alam niyo ho ang kalakaran din sa loob ng Tourism Department, what was the most telling para sa inyo po? Ano ho yung siguro ang pinaka hindi tama o mali na nangyari dito sa transaksyon na to? Well, if I'm going to spend a lot of money, hindi ako gagastos sa isang istasyon na hindi nagre-rate o sa isang programa hindi nagre-rate. Gagamitin ko yung konting pera ko. Kung hindi makakaya sa TV, gagawa ako ng mga programa na magkakaroon ng public awareness doon sa mga domestic tourism destinations, which is what I did basically last time. Pangalawa, the other thing that I wanted to show there, at mukhang hindi rin naintindihan itong si Ben, sorry na lang Ben, ang sinasabi ko, kung sinabi ko yung wow, it's only because ang marami ng pagkakamali ang DOT na nag-advertise sila, na nagbabayad sila ng malalaking pera sa mga advertising agency
Pagkatapos, yung pala kinopya lang. 2 beses na nangyari yung kinopya. At pangatlo, halimbawa yung nangyari, pangatlong kopya ay yung recently, yung site, yung bulag pareho yung talent, pero kinopya doon sa tinatawag na commercial doon sa South Africa. So it is not an efficient and economical program pagkakataon na hindi na magagamit yung pera ng talagang to the hilt. Okay. Senator, isang tanong na lang po. Will you recommend, para lang po malinaw, will you recommend the filing of graft charges against Secretary Wanda Teo and Ben Tulfo? Yun ho kasi yung narinig ko. Yes, ang tingin namin ng committee, no, at saka siyempre, papapirmahan pa natin yan. Ang nakikita namin talaga, there is ground to file under the violation of the Constitution and the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, illegal procurement, at hindi lang sa kanila, pati yung ibang kawani ng PTB4. Pero PTB4 mas maluwag, no? Okay. Pero meron kasama sa Code of Conduct yan. Pero yung Code of Conduct, hindi masyadong mabigat yun eh. Pero dapat yun, Code of Conduct are a set of values. Kaya huwag ka magiging Secretary ng Tourism, o huwag kang papasok sa gobyerno na wala kang values. At hindi mo alam yung batas. Sapagkat you cannot govern if you do not know the laws. And if you claim that you know the laws, it's even exacerbating. Pinapakita mo, hindi lang yung tendency mo na paboran ng ibang kamag-anak mo, hindi mo pa alam. Kaya talagang incompetence. Okay, maraming salamat po sa inyo. Senator Richard Gordon, thank you, sir.